Tao po. Tao po. Saglit lang, mukhang may tao. Punta ko lang saglit. Ay, sige, sige. Sino po sila? Dito ba nakatira si Maris? Oo, bakit? Sino po sila? Hansen eh. Oh, Jessie! Anong ginagawa mo dito? Maris! O sige Han, ubusin ko muna yung kape ko baka kasi lumamig. Maris, pwede ba akong pumasok? Anong ginagawa mo dito? Andito ako para balikan ka. Para ayusin ang dapat ayusin. Ayusin? Pagkatapos mo akong iwan sa ere, ganun na lang yun? Para saan pa? Maris, patawarin mo ako. Kaya ako lang naman nagawa yon. Dahil gusto ko lang naman na may mapatunayan ako sa sarili ko. Para sa atin. Bumalik ako dito para ayusin lahat ng pagkakamali ko. Please, give me another chance. Han, papasok na ako. O sige, ingat ka Maris! Teka Maris, pwede ba tayo mag-usap? Alam ko madami akong pagkukulang sa'yo. Kaya ako ngayon nandito para ayusin ang pagkakamali ko. Maris, makinig ka sa akin. Alam kong mali ang iniwan kita dati. Andito ako ngayon para simulan ulit natin ang lahat. Maris, mahal na mahal kita, tandaan mo yan. Pangako, hindi na ulit kita sasaktan. Oh, Jojo! Ba't ka umiinom? Wala. Papatanggal lang ng pagod to. Kumain ka na ba? May niluto akong pagkain dyan sa lamesa. Sige. Maris! Hatid na kita. Maris, kunin mo ng mga gamit mo at titira na tayo sa bahay ko para magkasama na tayo. Huwag kang mag-alala, kumpletong laman ng bahay ko. Meron akong mga sasakyan at pera.
Lalayo kita sa kahirapan. Di ba yun naman yung gusto mo dati? Teka, Jessie. Parang may mali. Bakit anong mali, Maris? Mali to, Jessie. Wala pa naman akong sagot sa mga sinasabi mo, ah. At saka may mahal na akong iba. Mahal? Sino? Yung lalaking yon? Para namang walang magandang gagawin. Puro lang tambay. Baka nga lasinggero pa nga yun eh. Tayo, Mano po. Si Jojo nga po pala, boyfriend ko po. Mano po? Alam mo, Jessie, tigilan na natin to. Hindi mo alam kung gaano kabait si Jojo. Hindi mo ba alam na lahat ng pagkukulang mo noon, siya lahat ang pumuna? Kaya wala kang karapatan para husgahan siya. Teka, Maris! Maris! Oh, Jojo, lasing na lasing ka na. Ano bang ginagawa mo? Ba't naglalasing ka? Nagkikita kayo ano? Ha? Sino? Yung lalaking yun. Sino? Si Jessie? Huwag mo akong gawing tanga, Maris! Kitang-kita ng dalawang mata ko! Nagkikita kayo ng lalaking yun! Sorry, Han. Hindi ko naman sinasadya. Nagawa ko lang ito kasi mahal kita. Alam ko, wala akong binatbat sa kanya. Kasi mahirap lang ako at mayaman siya. Di ba siya yung taong pinapangarap mo? Sino ba naman ako? Isang taong walang kwenta.
Hayaan mo bukas, Maris. Malaya ka na. Jojo! Saan ka pupunta? Ipapaalam na ako, Maris. Teka, Jojo, saan ka pupunta? Aalis na ako, Maris. Wala nang rason pa para manatili ako dito sa bahay. Teka, Jojo, mahal kita! Anong sabi mo? Jojo, mahal na mahal kita. Wag na wag mo akong iiwan. Paano na si Jessie? Tinapos ko na lahat ng ugnayan namin. Tama ka nga. Siya yung taong pinapangarap ko. Pero ikaw yung taong bumubuo ng pangarap ko.